So yun na nga mga idol, no? Ito yung sugat niya mga idol, no? At yan, mahinang nila lang cameraman natin mga idol, no? Yo, what's up mga idol? So, yun na today mga idol na meron tayong gagamutin na ibon, no? At yun, habang yung kaibigan natin na na Muslim na mimili siya nagtitinda siya naglalako siya mga idol, at yun, meron nga siyang nakitang ibon na bumagsak, no, galing sa taas, no? At yun, may sugat siya mga idol. Hindi natin alam kung tinirador ba to o parang kalmot ng pusa mga idol, kasi kung tama niya mga idol sa liig, no? Kasi kung tinirador to mga idol, yan na sa bandang mga idol, sa bandang dukit niya nakita mga idol, no? Yun know, mga idol, no? Kung tinirador to mga idol, no, ibig sabihin, kung tinirador to, bali yung bali yung liig nito. At yun nga mga idol, no? At yun yung tama niya mga idol, no? At yun mukhang nakalmot to ng pusa mga idol, no? Yun, kawawa naman. At yun at yun, pinarescue niya sa atin. Yan, mukhang nakalmot ng pusa mga idol, no? At yun so gagamutin natin mga idol. Napakagandang ibon pa naman mga idol, no? Napakagandang ibon, gagamutin natin ito mga idol, na. So yan, yun yung sing-sing, at malamang dito makakawi kung bibitawan natin ito dahil sa sobrang baby pa talaga mga idol, no? Medyo umiiyak pa mga idol, sibong. So lipas siya mga idol, no? At yun siya, naka-PHA. Naka-PHA siya mga idol, 2004. Yun ito yung ring niya mga idol. At yung gagamutin natin mga idol, no? So, yun nga, tingnan natin kung kaya na ano pa ito mga gamot natin. Pero doon, tatahiin natin yung niya, sugat niya. Yun sobrang kawawa naman tong ibon na ito. At yun sa mga dyan, sa mga buhay-dagit dyan na naninirador, yun. Sa mga naninirador dyan, is naman namawa naman kayo sa ibon, no? Talagang sobrang kawawa yung ibon sa mga pag natirador ninyo yung mga ibon, uuwi sa lock nila na sugatan yung katawan. Uuwi sa lock nila na sugatan yung katawan, tapos wala namang ginagawa sa inyo yung ibon, no? Ayan, huwag pumalag, ha. Gamutin natin. Yun mga idol, na so meron na tayong karayom to, pang puruhan tong karayom na to mga idol, na. At yan bulak, at syempre betadine, meron na tayo dito mga idol. Yun na, lilinisan mo natin yung sugat yung mga idol, na. Mukhang wala naman siyang mga idol, na mukhang di naman natamaan yung butch niya mga idol. So as in, parang balat lang siya balat lang siya mga idol, na napunit mga idol dito sa liig niya. So malamang mga pusa to mga idol, na nasungkit ng pusa dito niya, tapos nakataka siya, kasi kung tirador to mga idol, babaliin yung liig nito, no? So yun nga mga idol, no? Ito yung sugat niya mga idol, no? At yan, mahinang nila lang cameraman natin mga idol, no? At yun na nga, so balat lang nalatahin natin mga idol. Bakit? Yung
So nakatahi na tayo una. Ang tahi. Buti na lang mga idol, di ka na madugo mga idol, no? Tiis lang, ha? Tatakpan ako yun. Hanap ka ng forma, day. Kasi ano ka, day. Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung mga natin sa mas malinyang. Ayun no, sa mga naninirador dyan, please naman, no, tigilan nyo na yan. Kawawa yung mga ibon sa inyo. Buti sana kung maupuruhan nyo. Mapapatay nyo talaga eh kung ganito yung kinalabasan. Di nyo man mapapatay tapos yung ibon uwi maraming sugat. Maawa naman kayo. Pero pag nakita ko kayo ng tirador, may hawak kayong tirador, puta, pasensyahan tayo no mga idol, no. Sisitahin at sisitahin ko kayo. So yun na nga mga idol, na tapos na tayo magtahi mga idol at yun. So tatlong tahi ang ginawa natin sa kanya mga idol at sana no gumaling siya na sana mabilis siya gumaling at yung hindi natin alam kung gagawin natin sa ibon na to. Kung gumaling man tong ibon na to, di natin alam. Papakawalan natin, malamang di makakawi ito mga idol. So hayaan na natin siya mabuhay. Hayaan natin siya mabuhay sa loob natin, no. Yung so yun, update ko kayo mga idol at yun nga. Yan, maraming salamat sa inyo, no, sa mga walang sawang sumusuporta sa munting channel natin. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. So dito mga idol, sa dalihat sa kulungan natin.